sa pag-alaga mo kay Ana at kay Aye. Okay. Pagkikila na po. Malaking bagay Kinahinipan. na sa mga bata katulad nila. Babo lala. Tutit. Alam mo po, Day, Tutit na to. Uy, 8 na lo. Ay, pala. nang dahil Tama sa nga. kanila, parang naiisip ko Ah. itong magiging plano ko para Ah, matulungan yes. yung komunidad na to. Pero, hindi dapat Isang kay, nabalat bukasan na, kakapasan mong bagot. Yung kay, balat. Kaya bukasan na yung bagot. Kala? Isang balat. Kala? Pati mga kakanin yan eh, balat. Sige po. Balat. Mabango.